Sige, download mo. Download mo. Cuts. Okay, playtest po tayo ngayon. 213. Playtest naman po to sa Pioneer deck 213, sir. Sige, sige. Oh, or Pioneer format. Ang maglalaban po ngayon ay Boss Burn 213. at Dimir 2, Control. So, 1. tingnan natin kung sino mananalo dito. Ako, 231. Okay. So, 3, 2, 1. Ganyan po mag-cut pag maglalaro kayo ng online paper magic. So, papakita nyo yung tatlong, kakat nyo sa tatlo, tapos, yung isang player mamili kung anong klase ng cut ang pipiliin. Okay, so, yung ginawa niya, 3, 2, 1. So, dito sa may Boros Burn. So, magda-dice na po kung sino ang mauna. Siya po ang mauna, ang Dimir Control. Yung live counter pala, nakalimutan ko ilagay dito. So, mamaya, pinapractice ko pa tong OBS video natin. So, naglapag po si Boros Burn ng ang tawag dito, hindi ko alam. Kailangan maging familiar sa mga baraha. Okay, so land drop siya, watery grave ata yun. Take 2. Kailangan natin, lagyan natin ng sounds yung kabila. Watery grave. Watery Modern grave ba to? Ha? Modern? Hindi, Pioneer. Modern ba? Pioneer ka. Sige, sige, okay lang. On top of keep, alam. Pioneer ba to? Draw. Modern. Pioneer. Okay, okay. Play ako ng Battlefield. Tama. Pioneer daw Yung pala. watery grave, ano yan? Black? Green? Blue block. Blue, black? Mm. Play ako ng... Play ako ng Core Firewalker. So, Core Firewalker ang binaba niya. Naka-main board. Yung Core Blade Master pala, Firewalker. Core Blade Master. Core Blade Master pala. So, tignan natin ang ginagawa nitong Core Blade Master. Core Blade Master. Go lang. Fatal push ko na. Lalabas ko pa na, no? Go lang. Pinapatay po ng fatal push. Sige. Sige. Draw. Radiant Town. Ay, sorry. Nagbaba po siya ng land drop with Cade 2 life. Na-meet po sila. Okay. Tapos go lang. Cycle ako. Draw. Sige. Draw per turn. Draw ang catacomb. Go lang. On top, I keep draw. Play ako ng Open Armory. Tutor ng equipment. Okay. Sige. Kuha ako ng
Mirror shield. Sige. Amay. Mukhang Sige. hindi Doros burn tong isa. Tapos attack 1. Take 1. Sige. Go lang. Ilan hawak, sir? 4. 4. Sige. Draw. Tapos cut. Hammer 2, time 3, pala 1 pa to. din. Hammer Sige, time. go. Leyland, go lang. Top upkeep. Draw. Hammer type po pala siya, mga katamba ay. Palitan natin ang Tapos, kanyang play ko technique. yung mirror shield. No, ba yun? Sino sir sabotage ko? Counter. Sige. Tapos, Prevail. Graveyard. sige. Tapos attack. Take 1. 18. Go lang. Ay, 20 ka lang pala. Nag-game ko ka pala. Nag-shock ako kanina tapos nakadalawang attack ka na. Sakto lang na 18. Nag-gain ako, shock, gain, tapos attack dalawa. Sakto lang na 18. Okay. Draw. Okay, turn na po. Cancel Bantres. Sige, go lang. Sige. Faster lang to siya. So, tuling ko lang si Loro. Sige. Tapos, attack 1. Sige. 17. Sige. Go lang. Yung 4. Sige, scry ako. Gamit po siya ng castle para mapag-scry 2. Top out ka? Oo. Top out sa end step mo. Sige, response ako dun sa... Sige. Anong ginawa mo? Nag-scry ako sa Nag-scry Castle daw siya. Bantres. Scry siya para sa Play castle ako ng Bantres. white. So, meron po siyang gagawin Step kay ko lang, sir. Oo, pwede pa ako mag-response dun kasi Okay. instant naman. Tama. Akala ko nag-dodge. Anytime? Resolute strike. Sige. Anong ginagawa? Hello? Nag-lag po siya. Anong ginagawa, sir? Bali, resolute strike ko si Fire plus 2. Tapos Okay. equip tong Sige. Colossus Saber. Go lang. Sige. Ganun pala Good yung na. ginagawa nun. I-equip niya doon, yung card na yun. Equip niya Play yung ulit ako ng Regent Fountain. sa tao niya without paying its mana cost. Ganun pala Regent yun. Fountain. Land Trap. Sige. Gain 2. 19. Gano'n nakalaki si Marblite Charger? Tapos isasak niya para mamatay na, take 10. Kung ilang kasi yung power na ito, Ano yun, sir? Gano'n nakalaki yung Fireblade Charger? 11-11 na yan. Hello? Sir, narinig mo ako? 11-11 na ba yan? Anong gagawin, sir? Gano'n nakalaki? Oo, 11. Oo. 11-11. Pag namatay Bali, siya, power pa. 11. Oo, power. Kung anong power niya. Oo. Pag namatay siya, kung ilang power niya, Wait lang ah. kabit 11 damage ka agad. Sige. Medyo matigas-tigas to. Matigas-tigas po to, mga katambay. At Great power. hindi ko po na-monitor ang mga buhay nila. So, yung isa, 17. Yes, yung isa, wala pang bawas. Si Joel, wala pang bawas. Buong-buo ang buwan. Sige sir, extinction event ako. Pero yung isa, bawas na. Anong gagawin, sir? Take 3. Extinction event tapos add excel siya. So, extinction event. So, when you cast this spell, May mag-choose excel lang ka to? kung odd or even, tapos may exile yung
napili niya number. So, add ang pinili niya, exile, so walang damage tong si Goblin na to. Tapos, So, mahusay ang Go lang. moves na yon. So, very good. Very good ka doon. that pala kanina Kuya. ginawa ko na. Dapat, binolt niya or pinatay niya, shinak niya. Play ako na Sayang. Sayang ang 11 damage. Lurus. So, tignan natin ang gagawin niya. Lurus. Excel na po yon, hindi niya po yan Sige, maibabalik. Lurus. Tapos, play ko ulit si Excel na po yan, hindi niya na po Hardblade. mababalik. Cardblade. Tapos go lang. Ilan equipment ni nung Wait lang, hammer? i-interrupt ko. 8. Kailangan 8 mana bago para maka-equip. Ah, Sige, bro. ah. Play lang. Wait lang, sir. Ano kasi, si Excel na yun, yung goblin mo. Pa-interrupt lang, ha. Ay, oo nga pala. Ay, so, tama. Sorry. Ito na lang. Okay. Mali. Tama. Sige, go lang. Sige, go lang. Tama nga pala, style lang. Sige. Sige, go lang. Done lang. Nagre-record kasi ako, tinatry ko lang. Sorry. Sige, untap, upkeep, draw. Okay, uminterrupt po tayo mga kaibigan. Kailangan natin ng magandang laban dito. Play ko yung Mirror Shield. Okay, Mirror Shield. Yun yung galing sa graveyard, no? From Lurus. Sige. Tapos, equip ko siya kay Core Blade Master. Sige, ano ako, S1 ako. Fatal push ko ulit si, yung send, ano yan? Si Core Fireblade. Wait lang. Wait lang. Bakit niya pinatal push yun? Dapat pinatal push niya lang si Lurus kasi babalik papatayin dito mo, next no? turn. Mm. Unless kung meron ulit siyang pamatay. Mamatay mo. Sige, patay. Tapos, sige, equip ko na lang to kay Lurus. Okay, so in-equip niya po kay Lurus. Ewan ko Good. kung mayroon pa siyang pamatay. Equip mo kay Lurus. Kung meron pa po siyang pamatay sa kamay. So, Bali, hexproof. Tapos 0+2. Bali, 3, 4 na siya. hexproof pala. Okay, Ginagawa nun. Go? Unless kung meron siyang try savior, ako. medyo mahirap to para sa control na kaibigan natin. Nag-ano po siya ng sagot. Kailangan ko pala maano dito sa Discord kung paano ko sila mamimute. Draw. Sige. Play lang. So, 1 Tapos, go lang, sir. frame screen. Pwede pala. Draw. Play ako mountain. Tapos, balik Ayun, pwede pala mamute. Pero maririnig ko pala sila. Okay. Okay? Tapos, So, ako na lang po ang naririnig dito. ba hindi ako Ganun pala. umaatak So, practice lang muna tayo. Oo nga, dapat Shit, tumatak siya away. kanina. Sayang. Sayang yung Okay. green light niya. Ilan? 4? 3 lang. 3 lang. Three. Kasi X-proof lang siya. So, take Bali, 3. 16, no? 16. Tapos, go lang. Okay, so Go lang. nag-master Dig to siya. time ako, sir. Maghahanap po Sige. ng sagot ang ating Dimir control. Dat pala, maaga pa lang ginawa ko na. 3, 4, 5, 6, 7. Sige. Tingnan natin kung makakahanap ulit siya ng isang X-proof, no? Si Lurus. Hexproof. isang extinction event. No, Bayma. Kung ako sa kanya, maghanap ako ng extinction event para ma-excel ko tong mga chikiting na to. Robert, turn.
Sige. Okay, tingnan natin kung nakahanap siya ng sagot. Go lang. Nag-go lang po siya mga katambay. So, Upkeep, draw. turn na po ni Hammer Time. At si Hammer Time, Sabi. tingnan natin, medyo marami na siyang lupa or may babalik pa ba tong si Lurus? Ikot ko to, lipat ko. Nako, nilipat niya. Ano bang ginagawa nito? Good. Mawawalan si Kaibigan Lurus ng X-Pro. Oo, so may chance na siyang mapatay Bago mo equip, patayin ko siya ulit. Sino ito? Wait lang Wait. Bakit niya apat na papatay hawak, niya, no? no? Dapat patayin niya na si Lurus. Sige, patayin ko. Bali... Ano yung ginamit mo? Fatal push? Sorry, Heartless Act. Heartless Act po ang ginamit Wait niya. lang. Anong mangyayari doon? Destroy target creature with no counters on it lang. So, before mag-equip, papatayin ko na. Wait lang. So, pag nilagyan ka siya ng counter, pwede siya mabuhay. So, pag nilagyan niya ng counter yung card na yun, mabubuhay yung creature niya. Yung po ginagawa ng Heartless Act. Tingnan natin kung anong pong Ano ba ang gagawin niya. considered as counter? Yung +1/+1 lang. Mga +1/+1 Pero alam ko yung or mga- life counter Di ba may mga counter na are considered Death touch, +1/+1. Counter, kasi meron po consider tayong din card siya. na pag sinaycle, Yung kunyari, yung mga until end of life turn. link na counter. Counter ba yun? End of turn. Hindi, yung mga parang Wala namang pump end siya of eh. turn na counter. So, tingnan natin Hindi siya kung ang counter. gagawin nito ni Kunyari, Hammer Time. target creature gets 2/2 until end of turn. Hindi siya Alam ko counter. hindi. Parang pump spell siya. Okay. 1/1. So, sabi po ng Hammer Time, kung pinalas 2+2 daw ba siya, ay counter by, plus counter daw ba yun? So, hindi po mga katambay. Ang +2/+2 po ay pump spell, so wala siyang counter. Sige. So, patay si creature na yun, punta siya doon sa graveyard, Tapos, balik na naman si Lurus, yung artifact babalik na ko yun siya. kay Lurus. So, Babalik Hexproof mo. na naman. Si Core. Hindi ko maintindihan Counter siya. bakit niya Counter na daw. binubuhay si Lurus. Kasi babalik at babalik lang After yan. bill. Sige. Tapos play ako ng... Dapat makahanap ng sagot kay Sige, Lurus. go Kasi lang. babalik na Tirang babalik isang yun mana. eh. Or exile. Ilan hawak? Tatlo? Apat. Hindi ko Apat ang dami. maintindihan dito Draw. sa Dimir control. Play Bakit lang ako. Go lang. binubuhay niya si Anta, Lurus? upkeep, Dapat draw. talaga sinasagutan tong si Lurus. Sige. Sacred Foundry take 2. 2. Sige. So, hindi ko alam kung anong game plan Tapos, nitong ni Hammer Time. Pero 8 tingin na to. ko pwede niyang ini-equip yung Hammer Time kay Lurus. Tingnan natin. Ano ba ginagawa ng Na yung Hammer mana. Time? Balik ko si Blade Master. Binalik Sige. na naman po niya mga kaibigan, mga katambay. Tapos, attack si Lurus. Hindi pa rin, no? 3 pa rin. Sige, 13-24. Sige. Tapos, go lang. Behold the Universal, sir. Sige. So, behold the multiverse. So, maghanap po siya ng, Right. or bubuo na siya, draw 2 cards. Draw 2 cards. And then, Bottom yung isa. Wait lang, sir. May Try mo delivery na ako. din. Wait lang. Sige. turn, draw 2 cards. Scribe, and then draw 2 cards. Gusto ko malaman mga katambay, yung mayroon papasok dito sa screen ko na malaking baraha. Para makita nyo yung card na yun, kung anong ginagawa nun. So, alamin ko yan kung paano yan. Aralin ko pa ng mahigitong OBS. So, kapag may matchup po tayo, mas madali makikita ang ginagawa ng card. Mas maganda ang ating flow ng laro. At may explain ko sa inyo kung paano ang
sitwasyon or ano mangyayari sa game plan ng ating mga players, mga katambay. Okay? So, waiting lang po si Kuya at meron siyang so kailangan meron din pala akong flash screen na commercial effect na blah blah blah, mga ganon. So, aralin ko pa yan. Bago lang po tayo ngayon sa OBS and recording, streaming gamit ang platform or software na to. So, pagagandahin pa natin yan. Gagawin natin profession. Sige. Okay, so yun na po. Kumilos na po si Kuya. Tapos, Kuya Dimir. Ano yan, sir? Top out ka na? Oo. Ngayon, top out na ako. Sige, response ako doon sa Scry. Sige. Nang-response si Kuya. Kuyang Resolute Scry. strike ko si Blade Master. Okay, sure, sige. Tapos equip. Bali 13. 13, sige. So, 13 Tapos na po yung response pa ako. If-fling na po. Fling ko na. Fling. 13 Sabi damage. na. If-fling niya na eh. Yun Patay. na, nahulog. Sige, nice game. Okay. Dapat Dali ni Kuya. Inaabang Nag-fling ako na lang. siya. Inaantay lang Inaabang niya lang. naka-top out. Okay. So, yun po tayo mga Ba't parang katambay. unang game, binitawan ko Tatry pa na agad natin yung to. Resolute strike. Yung tinatal push mo yung Tatry pa natin ang yung OBS fire blade and para hopefully damage magawa na. natin ng paraan. Mapaganda po Opening po mo na natin ang ating streaming online Di ba paper yung magic Resolute natin. strike Okay, bago so mag-total push? yun na po ang ating Si, laban 13 for damage today. na agad. Hope you chunkers, tambayers Sige, like it. Boy, Bis papalit ka sa some diaper. next mal. Cheers. Tapa. Sige.